Welcome back mga kastudyo to another video. Ngayong araw po ay nagluto si Mr. ng bulalo. Tara, silipin natin kung luto na ba. Bango. Tikman mo nga, sakto lang yung timpla ko mo. Yes, tamang-tama to. Malamig ang panahon ngayon. Tikman natin. Sarap pa. Niyaw mo ni mong naong. Sobrang init. Ay. Ang sarap po, manamis-namis. Tilaw pud ka no, klaro kayo. Akala ko maasim. Masarap. Excited ka na Sarap, kumain? gid ay. Grabe, ang laki nito oh. Lambot na yan, sobrang lambot na yan. Wow! Wow. Inay lang, isog yan, gamay na. Sibog na kaya Diri, tinsod na. Oh, aso niya. Mao ka na? Do. Nairima. Ayaw pa ko ibuba. Inay, go. Okay, 1, 2, 3, go! Okay. Oops, oops. Oops, ayaw ko pa. Ayaw yun. Lagyan natin ng kuan, mga gulay. Kita mo aso. Init pa kaayo. Init pa kayo? Ikaw, maupo ka na doon to. Para Naon na mo? naon na ta. Sarap. Bravo. Oh. Yun. Oops. Okay. Init. Tingnan natin. Init ha? Excuse na, kami init ha? Excuse me. Yan. Sige na, sit down ka na dyan. Oh, excited na ako. Okay, enjoyin talaga namin itong bulalo mo pa. Excited na kayo si Sasa Excited na. kaon. Oh, una-una na ka. Oh, Ikaw na, si mama. wala ba? Ako lang. Sino man yung kutsara? Apat. What? Ang dami nun ah. Na? Sige, apat. Naya lang ha, kay saba kay kutsara. Thank you. Excited ka na na? Excited kayo? Excited kayo? Si Sax, mga sudyo, mahilig sa may sabaw. Sige na. Sige na. Pray muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sige na, dito. Lagyan kita ng sabaw. Kuan ha. Oh, dari sa kuwan ma. Kani kong sabaw. Wait, sabi ha. Wow. Oh, grabe ang lambot. Laki. Ito sa'yo na. Init pa kayo, hinoy. Hindi, ibutan mo. Wow, grabe ang lambot. Wow. Yung kanin mo, lagyan to. Oh, Sarap yan. Kain ka ng madami, di. oh. Okay. Sige na. Ako din ha. Yan. Kunin ko tong mga gulay. Kasi hindi kami nagra-rice itong kuan sa akin. Chinese pechay. Oh, Chinese din na. Yeah. Chinese ni hindi ito Pinoy. Chinese. Yan. Tapos kuha tayo dito ng unod. Hanap kayo ng unod. Kupo na. Hala, ang laki man ito, uy. Ang laki, ang laking bukog. Oo, sobrang laki ng bukog. Ay, magtambok ka man. Sige na, kainin mo yung kuan mo, di. Tarang. Maura na yung ulo. Sige na, kain na tayo. Ay, Kain tayo mga ka-studio. Kani sa akin, ano. kanya ko ang inog. Tayo pa ha, kainit ha. Kinamot na ka. Ano, may sabaw yan. Mag-isad ko pa ako. Wow.
Grabe, sobrang lambot pang. Mm. Sarap pa. Mm. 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 Thank you, Pang, sa pagluto nito. Thank you, Welcome. Pang. Sarap ng sabaw. Enjoy, Sax. Ang sarap Dahil ng napod- bulalo ni Papa. No? Dili na po dapita sa tambok. Mm. Lisod kay ka na ng tambok. Mm. Thank Sobrang you. lambot niya, no? Super. Super. Hindi yung lambot. Yung pwede na rin tulon. Saka humok. Sarap. Hmm? Mm.Undog na po ta. Napon. Tis, Sobrang nainitan sarap yung tiyan nyo. po, dahil umuulan po dito kanina ba, tsaka ngayon makulimlim po. Hmm? Parang uulan ulit. Perfect yung bulalo sa malamig na panahon. Mm-mm. Sarap? Higop sa bonak. Oh. Manamis-namis yung sabaw dahil dito po sa sweet corn. Mm. Mm. Daway po ko nagtanaw. Ma, Mm. tagay ko gimong tambok. Mainit pa, Bel. Ay. Bigyan kita. Grabe, gawa, simot. Ay. Ako, singot po pa. Hmm. Mm. Sax, oh. Mm. Hmm? Dati mga studio, mahina pa kumain si Sax. Ayun, malaki na siya. Lakas mo kumain. Malakas na kumain. Buyag-buyag. Purya-buyag. Ito, higupunin na to. Mm. Sa'yo, Bi, dito ako kukuha mamaya ng kuan ha. Ano siya? Higupon ako ng bunmaro. Ay, hindi pala siya mahihigo. Kuan pala to ka lang. Ay, ito. Ganito pala. Oh my goodness! Oh, wag ka dyan. Ayan. Oh, Hmm. Nahulog ko siya. Mm. ako Ikaw ma. din. Sa kanya pa. Oh, ayan. Nga pa na siya lalong. Ana. Oh, Wow. thank you. Tama na. Welcome, Bi. Napa na po. Meron pa kayo. Sa'yo ito? Oh, sa'yo, sa kanya ko no. Wala. Nakuha na lang. Tunga ta. Yan. Wala na. Uy! Ang dami! Ang dami diyan. Wala na. Ma, tagay ko. Tambok na. Gusto mo talaga ng bukog, no? Sa'yo Tambok na yan. ako. Ito ang higupon. Sarap yung bunmaro niya, oh. Masarap ang. Ikaw, tiwas. Ako katilaw. Marap. Tilawan na to. Sarap ng bunmaro eh. Hindi ka na nagtilawi ka na. Mataba na Parang kuan ba no? tambok. Oo, parang tambok na kuan. First time mo ba kumain ng bunmaro? Kaya ano, ayan.
Iubusin mo na kanin mo na. Tambok na. Yan, grabe. Sobrang busog ko eh. Thank you so much for watching mga ka-studio. Hanggang sa susunod po. Paalam! Bye!